What's up mga lods? Welcome back to my channel. Siyempre, panibagong araw ngayon. Panibagong cocktail recipe na naman tayo. Napapansin nyo, naka-jacket ako ngayon mga lods kasi sobrang lamig na dito ngayon sa desierto. Kaya jacket muna pag may tayo. Kaya yung cocktail recipe natin gagawin ngayon mga lods ay nababagay sa panahon ng taglamig. Kung coffee lover kayo, sigurado magugustuhan niyo itong cocktail recipe na to. Ito ang mix ng coffee at saka whiskey. So tawagin natin itong Irish coffee mga lods. So wag na nating patagalin mga lods. Umpisa na natin paggawa ng ating Irish coffee. A few moments later. Mga lods, umpisa na natin paggawa ng ating cocktail recipe. Tayo ditong Irish whiskey. Ito po siya. Meron pa tayong espresso shot. At meron tayong whipping cream. Ito po. So, una po muna natin gagawin mga lods. Meron po tayo ditong latte mat. Lalagyan lang po tayo ng 1 brown sugar or white sugar and sugar cubes. And then magpo-pour tayo ng 1 ounce na Irish whiskey. Tapos ilalagay lang po natin yung ating espresso shot, 1 shot ng espresso. Tsaka ilalagyan po natin siya ng hot water. So mag-iwan na po tayo ng space dito or window ng mga 2 inches or 1 inches. Tapos maglalagay ulit tayo ng brown sugar dito sa empty glass natin. So maglagay tayo ng whipping cream. Tsaka i-shake lang po natin mga lods. Shake lang natin ng dahan-dahan para makuha yung texture na gusto natin sa whipping cream, yung medyo malapot or sticky siya. Hindi sobrang malapot. Ang tama lang para lumutang siya mamaya pag i-layer na natin siya sa taas ng ating cocktail. So, dandahan lang po. Check natin. Hindi pa siya malapot mga lods, so shake na natin siya. Mga lods, okay na ang ating whipping cream. So, kuha tayo ng bar spoon. Ito, ililaya po natin siya. Pupour lang natin yung ating whipping cream ng dahan-dahan sa bar spoon para mag-layer. For the guys mga lods, maglalagay lang tayo ng coffee bean sa taas niya. Tatlong coffee bean. So, ready na po ang ating Irish coffee. Napaka-simpleng recipe pero mga lods, nababagay sa panahon ngayong taglamig. So, sobrang daling gawin. Kung nagustuhan niyo ang recipe na ito, ilalagay ko sa description box ang exact ingredients nito at sukat. At kung nagustuhan nyo ang video nito mga lods, paki-hit na lang ng like button
share, and don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell para ma-notified kayo sa mga susunod nating upload. Kaya, salamat sa panonood mga lods. Bye-bye!